for Christmas is you. Okay, today guys, I will unbox iPhone 12 Pro Max. Pacific Blue yung color, then 512 gig. Christmas gift sa akin ng asawa ko. Although, hindi naman ako magpapalit ng cellphone kasi yung old phone ko, iPhone 10. But, since nabasag siya, meron siyang crack. Ako kasi, feeling ko sa paniniwala ko lang kapag may basag yung isang glass, hindi mo na siya dapat ginagamit. Kasi, feeling ko, malas siya. Kailangan mo na siyang palitan agad. Or palitan yung screen. Eh, since dito sa US, mahal magpapalit ng screen. So, kailangan magpalit ka na ng phone. Kahit meron siyang, hard case ba tawag dito? Binili ko pa to sa Chinatown eh. Mura lang to sa Chinatown. Pero akala ko kasi sobrang tibay niya. Meron siyang jelly case sa loob. Pero nabasag pa rin siya. Nag-crack siya. Bumagsak siya. Hawak ko lang siya sa kamay ko. Tapos bumagsak siya. Tapos may crack siya. Although maliit lang naman yung crack niya. Yan. Papalitan. Kasi binilan ako agad ng asawa ko na iPhone 12. Christmas gift niya daw sa akin. Okay. Today, Sure ka yan na? yeah, Ay, salamat. So, I will unbox this. Yan. Sure ko Hindi na lang. car, ha? Hindi na. Yay. Mahal yun. Okay. Ito yung labas ng box niya. Kita ba, baby? Okay lang ko pala. No, it's okay. Ayan. Then, let's open na. Super excited lang, guys. Ito yung open niya. Pag-open. Okay. Tapos ibagsak mo ulit. Hindi naman ako mahilig magpalit agad ng phone. Basta nagagamit ko pa siya. Okay pa sa akin. Pero kasi basag na siya. Ayoko na siyang gamitin. So, ito yung gilid niya. Ganito naman lagi sa mga phone, yung case niya. Ay, yung box niya. And then, ta-da! Okay. Bagsak mo ulit. Here's what's inside. Meron siyang cable and SIM card ejector and sticker, Apple. Yun lang. Yun lang yung nasa loob niya. Walang kwenta. And then, ano ba to? Paper lang. Oh, sticker. Sticker siya. Ah! So, ayan yung gilid niya. Yan. Tapos, eto. Yung likod niya. Kita. Tapos, ito yung front niya. Yan. Yung saksakan niya. Okay. Open ko na siya. On ko na siya. Eh, no, ngayon ko naka-on. Pinapakita ko lang. Kala ko may ganap ko. Thank you, baby. Love Thank you. you sa iPhone 12. Hello. So, English. And then, United States. Ay, usually nasa America. Okay. United States.
Set up manually. And then yung Wi-Fi. And then, ito pala yung difference niya. Ito yung iPhone 12, ito yung iPhone 10. Para siyang anak. Ayan siya. Ganyan yung difference ng laki niya. Pamigay mo na yan. Ito yung laki niya. iPhone 12. Continue. About Face ID and privacy. So in short, yung iPhone 12 Pro Max, kasing laki ng mukha mo. Magkano bili mo dito, baby? Nasabi ko na ba? Hindi pa. Ano naman, standard price yun. Parang 1,399 plus tax. So, abot siya ng 1,550. Yeah, yun yung price niya dito sa US, pero hindi ko alam kung magkano yung price niya sa Pilipinas. Convert mo siguro. Nung isang araw pa yan, kaya nakatago. Naman nilagay. Ilang kwarto. Ba't di mo sinasabi sa akin, Apple to? Kasi kakalkalin mo. Kailangan mo mag-review. Okay. Na-set up ko na yung Apple ID. Ano ngayon sa amin? Yung Wi-Fi. Ano ngayon sa amin, Bochog? Yung laki niya, oh. Mamasko ka. Ito yung kamay ko. Mamasko ka, Bochog. Ganyan siya kalaki. Pamasko ko sa mga ninang-ninong ko. Ay, hindi ko nga kalala yung ninang ko. Hindi, parang wala nga yata ako ninang tsaka ninang. Keep your iPhone up to date. Kamusta yung casino mo kahapon? I won $700, but since my wife still wanna stay and play, she lost 200. Again, aside from the $3,000 the other day. Actually, ako na nanalo ko pero siya, talo siya. Siyempre, Kaya- nagdo-donate ako eh. Philanthropist ako eh. Okay, appearance, since feel na feel ko yung phone ko, kaya in the light ko siya. Light. I choose light. Standard. You have to choose display zoom. So, I will choose standard. Then, welcome to iPhone! Wala silang pakialam sa iPhone mo. Magkwento ka Swipe ng to buhay get mo. started. Okay. Yun yung laman niya. Yung default ng iPhone. Yan. Makakuha na nga rin mamaya. Iniingit mo ako eh. Hindi pa naman basag yung iPhone ko. Kanino ka ba bibigay yung iPhone ko? Kay Alan. Papadala ko sa box. Tatry ko mag-YouTube kung maganda yung tunog niya. Maganda ka. I am. I am beautiful. Dan. Talaga ba? Mas mapera naman ako. Talo! Tanong mo. Maganda, may pera. I-date ko may pera. Kasi gutom ako sa maganda. Huwag mo i-play yung porn ah. Bawal.
siya, guys. Walang ganap. So, ito yung yan. iPhone 10, iPhone 12. Yan. Tapos, ito yung likod niya. Mag-ina. And then, yung settings niya, and then, general, about, $512 gig. Okay, that's all, guys. Yun lang siya. Gusto mo lang pakita yung iPhone mo, yabang mo. Ako, kukuha ko mamaya, Apple ka eh, no? That's all, guys. Bye. Thank you for watching. Merry Christmas and Happy New Year. Mamasko Just ka, enjoy Bocho. life. Because we didn't know what happened tomorrow, the following day. At least enjoy mo yung buhay mo. That's all. Bye. Sino love mo? I love you. Bye.